Dito number. Wala. Naputol ko. Naputol. Kamukan mo yun yung mga kauban nila. Piras. Mura lang kasi sa mga. Ang number? 099. Hoy, wag na! Utay na lang siya, Mom! Napakasarap. Napakalami. Ano? Pira no? Bilang-bilang. Diyan nga. Kain ka na ito. Nala? Ganun na siya. Malakas daw itong makapababa. 19 ba yan? Sugar. 0931. Ha? 0931. 931. 741. 943. Lamig kayo siya guys. Lamig kayong buo mo guys. Kaya pangalan tayo Manila? Ha? Ang pangalan dito? Buo ng Bisaya. Tagalog. Ayan. Ayan, nilalap mo. Cellphone? Palit! Hindi, ang hinahanap mo ba? Ano hinahanap mo? Ah! Zero, gabutan. Zero nine. 3-1. Hirap pa guys. 0917 43 oh. Asa? Ano pa ba yun? Kita ka pa. 099 17 09917 43 ano? Asam na? Hindi ka na. 099 double 9. Ano oh? 099 nga. 09917. Sumpak pa yun. 0917 nga. Iyon mo 0943. So, balik-balik. 1743. Kaon pa ka nagbuong mo. Sabay ba tayo maasim mukha? 1741. Maasim na mukha. Ano? Mawala. Sige lang, ito lang. 099174 190 23. Ah. Kami mamamalingki sa bayan kasi barato.
Barato ba? Barato. Mura lang. Malayo lang. Hindi natin pagdagay. Kasi Ang patulo. Pounds pa. Tangan ka. Masin. Asim. Meron pa. Dami pa guys. Diba? Sarap. Sarap. Sarap ng aslom. Kailangan natin ng vitamin C ngayon. Sa panahon ngayon, kailangan natin ng vitamin C. Vitamin C itong asuha. Kailangan mo ng prutas. Gulay. Kaya, may pagkakuha mo. Ano sa ba na? May mga ano, Ano? signal. Wala pa rin? Sa cellphone mo nga siguro yan, sa paglagay ng LCD yan. Wala mo kasi maniwala sa akin eh. May nagalaw sila dyan. Pagkabit nila ng LCD. Kung minsan meron. Ayun na nga. Pait. Pait. Pagka-pait. Hindi na, lamin. Nakaroon. Pait na. Pait siya, pait. Mapait. Mapait. Saan ka galing? Galing Las Palmas. Blotas? Luto. Ay, hindi ko yan. Hindi pala. Ayun ay magpiprint mo na ang inyong lingkod na nagbaril. Wala lang na. Ang dagdag sa ano. Ano ko talaga po kumakain sa mga burara. Hindi mo lang marunong magligpit. Ito. Hindi marunong magligpit. Ayusin natin na. Paano ba ito? Guys, nasa na yung ano ko guys? Nasa na yung... Diyan! Sa akin ba tong face mask na? Sa akin na to? Sa akin.
Kuan, nakaba. Wala magpalabot. Ayaw mo na? Kain mo na. Bakit kanina matamis? Habang tumatagal, ano na? Kapalit nga po. Umaasim. Lima. Kaka na yan. Kanina tong piso. Kapalit po ng iba. 5 o 10 na. 5 lang. May ganun pa rin eh. Mamaya magpabarya pa rin kayo. Diba? Tingog na. Sampo ba yung ano? 10.